Pilato. Lower level ko. Dapat level C. Nandito siya, bigla siya nandito. Oo. Kapag ano nga dito, pag nandito na siya sa high level na complex. Depende siguro sa partner. Sorry pa! So dito lang yung card sa Dapat di na lang sa likod. Pwede yung sa akin. Gamit ko. Sige, Sir Jay. Pagpunod na lang ako mamaya niya. Sorry.
Morning goal. Dalawa na nga. Ay, nako, Van. I-interview natin si Ivan. Ivan, anong feeling na mga freshman na yan? Very fulfilling. Fulfilling. Nanalo tayo. Congrats.